guys for today's video. Magbabalot po tayo ng cookies. Cake, sino naman? Alright, so. Uy, kulay pink yung ilaw niya. Turkish coffee. Basta surprise na ko sa isang tao. Mauna kami sa'yo, Boba. Akala ko, Lilia? Akala ko ikaw ay akin. No, why should I? Chocolate cake made by Mary Grace Libuna and Daya. Mag-ano na sila, maghanap na sila ng kapalit. Paano naghahanap? Wala nga kapalit sa salon. Nahihirapan. Ay, tayo ako si Bapak, problema na nila. Sasabihin na lang na i-expect mga tao. Mag-extend ako, 4,000. Para makabidyo. Siguro. Ayan, nagbabalot na siya ng cookies. Ng cookies. Kansa-kansa lang. Akong nawang na po na. Ako nga, hindi man ako marunong mag-ganito dati. Hindi pa nga perfect yung ginagawa ko. Depende din kasi. Melty data masyado, tino. Wow. It's a matter of control. It's a matter of controlling your hand, how you control to draw an art. Oh, ayan na ang mata. Maglagay tayo ng maliit na cake. Candle. Cake yan, te. Lagyan ko lang ng highlight. Yan lang. Taan ko lang ng apat. It's happy birthday, Jojo! Ano ko, mali-mali talaga si Romel magmarites. Sabi niya, anak daw ni Gladys. Hindi. Saka, hindi ko anak. Cute. Ano yung, cake pala yung ano nila. Almost done. Hindi kaya na madurog-durog pagdating ng Pinas. Wag yung ganyang dry. Dry na kasi yan. Maganda na klase. Kulubot na kasi yan. Ano pa? Iba din yung isa na walang likod. Yung walang ito. Diba, protected. Ikit mo mga protected. Oh, sali ka dun sila. Black pink in your area. Tapos na. Share mo na shibule. Kikilitin yung tomato. Andyan na?
Hindi yan, ano, hindi yan siya kikiligin. Takot yan siya. Okay na?